on Zombie Apocalypse. Isang magandang umaga po ng Sabado sa ating lahat mga idol. Time check 8:01 ng umaga, August 14, 2021. Bago ang lahat, gusto ko magpasalamat kay Papa G sa isang magandang araw na ibinigay niya sa atin ngayon. Salamat nga pala sa lahat ng sumali ulit sa race natin ngayon guys. Andito pa rin yung Team Zambales na pinapangunahan ng ating back-to-back champion, Marlo Corom. Champion po siya ng road bike category at nag-champion din po siya ng mountain bike category noong nakaraang mga pa-race natin guys. Team Bani Cycling Club, salamat ulit sa pagpunta nyo sir. Gusto ko din pong i-welcome ang bago nating mga kasali sa race na to guys, ang Team Barracuda ng Sual, Pangasinan. Maraming salamat sa pagsali mga idol. Andito din po ang team ng Santa Cruz Zambales, team ng Burgos, team ng Igya Cycling Club, and the rest guys, Infanta Cycling Team. Marami pong salamat sa ating lahat mga sir. Salamat nga pala ulit kay Reds Production sa pagdodonate ng medal at certificate guys sa gaganaping pa-race natin sa August 21. Special day ko po yan. Kaya iniimbitahan ko po kayong lahat na sumali ulit sa ating pa-race kasi may mga giveaway po tayo sa araw na. Shoutout nga din pala sa aming presidente na si Marlon Urbano, Ma'am Mary Jane Alferez, Kuya Herman Alferez, Idol Richard Duran. Maraming salamat sa inyo guys. Hindi natin may sasagawa ng maayos itong race na to kung wala kayo. Shout out din sa mga tropa nating mga nakamotor na sumasama sa ating race. Sa susunod po, wag po tayo masyadong dumikit sa mga bikers at hindi sila makapag-sprint pag nandun kayo sa tabi nila nakatutok mag-video guys. Then yung way, hindi ako masyadong makadaan kasi nandun kayo sa harap. Bumapayag po kaming sumunod kayo sa race, pero sana makipag-cooperate po tayo na maayos. Salamat po. Shout out kay John Lloyd Acain Reyes ng Dasul, Pangasinan. Salamat sa suporta idol. Back to race na tayo guys. Marlo Corom ng Team Iba Zambales nangunguna sa ating peloton. Team Barracuda ng Sual nag-jump sa kabilang linya, sinundan ng tropang Zambales. Marlo Corom sumunod din guys at sinundan din siya ng mga tropa sa peloton. So sa race natin na to guys, napapansin ko na masyadong dikit yung laban. Nagbabantayan yung bawat grupo natin, yung bawat team natin. Yung nagbabalak na mag-breakaway ay may susunod agad sa kanya na ibang team. Kaya kung sakaling may mag-breakaway dito guys, ay siguradong mag-uubusan sila ng lakas kasi bantay sarado nila ang bawat isa. Sa part na to guys, nagrimatehan yung dalawa sa bandang harapan at napalayo sila sa peloton. Mamaya i-check natin kung sino yung dalawang nag-breakaway guys pagpunta natin dun sa harapan. Yung isang tropa natin guys andito sa bandang likuran, MG Pulido wearing jersey na pink. Ayan, Samuel Almandres. Eric John Estrada nasa bandang gitna, Eiso Campo. And guys, at Marlo Corom at Team Barracuda pa rin ng Sual ang nagdadala ng ating peloton. Okay guys, i-check natin yung dalawa nag-breakaway kanina. Medyo nakalayo na sila sa grupo.
Okay. Team Zambales at Team Bani Cycling Club ang nasa breakaway natin ngayon, guys. Bantay sarado ni Brother Louie yung Team Zambales natin, guys. Yan nga, guys, at nasa boundary na tayo ng Bayambang. Nasa 3 kilometers na rin yung natatakbo ng ating mga bikers, guys. Marlocoro mumabol sa ating dalawang breakaway, guys, at nasa likod niya ang Team Barracuda ng Sual. Nakasunod din, guys, dito sa bandang likod ang Team Zambales at si Idol Kino de Jesus ng Team Bani Cycling Club. Tropang Iba Zambales pa rin, guys, ang nagdadala sa ating peloton dito sa bandang likod. Ayan, guys, si Pulido, Almandres, Villanueva, ayan, Romero, Estrada. Ayan, guys, andito lang sila sa bandang likod at nakasunod pa rin sa ating peloton. Dito naman sa bandang harap, guys, Team Barracuda, Ace Ocampo, at Team Zambales at si Idol John Ray Batol ng Igya Cycling Club. And guys, at dire-diretso lang siya. Napakalakas talaga ng idol ko. May lampasan niya yung isang taga Iba Zambales, guys. At nasa likod lang ang tropa sa ating peloton. Dito naman sa bandang harapan, guys, Idol Kino de Jesus at tropang Iba Zambales. Hinahabol, guys, yung tatlo nating tropa sa bandang harapan. Si Idol Ahmad ng Team Barracuda nandito sa may bandang likod. Si Brother Louie ng Bani Cycling Club, nasa harapan niya si Marlo Corom ng Iba Zambales, guys. Ayan po, itong tatlo ang nasa breakaway natin ngayon. Ayan, guys, at may humabol pang isang tropa sa bandang likod. Approaching Barangay Igya na po tayo, guys. Nasa 8 kilometers na rin ang tinatakbo ng ating mga tropa. And guys, nasa pital lang po tayo at wala pa ring matagumpay na nakapag-breakaway sa ating grupo. Team Zambales at Team Bani ang nasa harapan ngayon ng peloton, guys. Yung tatlo nating breakaway, guys, medyo bumagal na yung takbo nila. Malapit na rin lang sila sa peloton. Nasa harapan pa rin si Team Barracuda ng Sual, Team Bani Cycling Club at Team Iba Zambales. Sila pa rin yung nasa unahang grupo, guys. Yan, guys, si Little Boy ng Team Barracuda nag-jump sa harapan. Napansin ni Marlo Corom na walang sumunod, guys, kaya hinabol niya ang nag-breakaway. At sumunod yung dalawang tropa sa kanyang likuran. So ayun, nakalayo na nga yung apat. At yung tropa natin dito sa may peloton ay relax pa rin, guys.
or Locorom, nasa harapan pa rin guys at hinahabol ng tropang BCC at isang tropang Burgos. Yun nga guys, at medyo malapit na yung tropang Bani natin. Malapit niya nang maabutan ng ating tropang Zambales at may nakasunod pa sa kanyang likuran, Samuel Almandres ng tropang Infanta Cycling Team. Ayan guys, at nagpang-abot na nga yung tatlo. So bali, tatlo na ulit yung ating breakaway guys. Or Locorom ng Team Zambales, si Boss Louie ng Team BCC at Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. And guys, MG Pulido at nakahabol sa ating tatlong breakaway. So bali apat na guys ang nasa harapan ngayon. Yun guys, buhat-buhat ang Team Zambales ang ating peloton at naidikit na sa ating breakaway. Ayan guys, at kumpleto na ulit ang grupo natin. Inabutan na yung mga nag-breakaway. Pero hindi papayag ang Team Zambales guys, kaya bumanat ulit sila ng isa pang breakaway. Hinabol siya ng Team Bani Cycling Club, Boss Louie, at nasa likod naman yun guys, at hinabol din lang yung dalawang breakaway natin at naidikit din lang ang peloton. Napakaigpit ng labanan natin ngayon guys, at bawat team ay talagang binabantayan ang bawat isa. Tropang Zambales nag-jump sa bandang harap guys at sinundan agad ng tropang Burgos. Hindi tinuloy guys ang John Ribatol nag-jump sa harapan guys. And guys, at nahati na sa dalawang grupo ang ating peloton. Tropang iba Zambales pa rin guys ang nagdadala sa ating unang grupo. Yes guys, at malapit na tayo sa lugar kung saan sila iikot pabalik sa finish line. At i-check natin guys kung makakaikot silang lahat bago natin sila sundan ulit pabalik. And guys, nakaikot na yung kalahati, kunti na lang yung natitira. Okay guys, last one bikers na lang, at ito na nga guys yung pinakahuling umikot. And guys, at pabalik na tayo sa may finish line. Dito na magkakaalaman, dito na magkakabakbakan itong ating mga bikers guys. Sino kaya sa kanila ang magpapakitang gilas? Sino sa kanila ang magbe-breakaway? At sino sa kanila ang magwawagi?
nga guys, tulad ng sinabi ko kanina, may dalawang tropa na tayo dito sa bandang harapan. Isang Team Zambales at isang Team Burgos. At may dalawa sinundan yung tropang umatake dito sa bandang nasa harapan. John Villanueva pumunta sa harapan at sumunod si Aesok. Magtuloy-tuloy na kaya hanggang sa finish line itong dalawang breakaway natin guys. Tropang Iba Zambales, tropang Igya at isa pang tropa guys ang sumunod sa ating breakaway. At sa bandang likod nakasunod din ng peloton. Marlocorom bantay sarado ng dalawang Team Barracuda dito sa kanyang likod. Yun guys, may apat tayong naunang trop. Sir Ahmad ng Team Barracuda pumalit sa may harapan. Marlocorom umatras sa bandang likod guys. Nakakasunod naman si Idol Kennedy Sus. Kennedy Sus biglang nag-jump sa may harapan guys at sinundan ng Team Zambales. Franz Magno, Marlocorom sumunod din guys at sinundan ng dalawang tropang Barracuda. Yan nga guys, at nagpakitang gilas na itong ating mga contestant at inabutan na ang ating Marlocorom nasa harapan guys, nakasunod si Kennedy Sus at nakasunod din ang dalawang Team Barracuda. Aesok Campo nasa likod din guys at isa pang tropang Zambales. Team Zambales at Aesok Campo guys umangat at hinabol ang breakaway. MG Pulido galing dito sa may likod guys, biglang nag-jump papunta sa harapan at nagtuloy-tuloy, hinabol din ang breakaway. Marlocorom hindi sumunod guys at wala nang ibang sumunod. MG Pulido nagtuloy-tuloy lang guys at iniwan ang tatlo sa likod. Solo breakaway po tayo, MG Pulido. Second chasing group natin guys, binubuo ng 7 siklista at ang peloton natin ay nasa likod lang.
Yun guys, Marlocorum nasa harapan at nagkaroon na naman ng habulan guys. Hinabol na naman nila yung ating unang grupo. Okay guys, nasa likod at kompleto pa rin ang ating tropa. Balik tayo sa harapan at tingnan natin kung sino na ang nangunguna doon. Yung second chasing group kanina guys ay inabutan na. Ayan, Marlocorum humahabol. May isa po tayong breakaway sa bandang harapan. Yan ang ating breakaway guys at kunti na lang maididikit na ni Marlocorum ang grupo sa ating breakaway. Guys, at nagkarematehan na naman sa bandang harap. Kaya nahat Yan Ribatul. Ito naman yung nasa unahang grupo, Sir Ahmad ng Team Barracuda nasa bandang likod, Ace Ocampo at Louie ng Team BCC at Marlocorum naman ang nasa harapan guys. Nasa Igyan na tayo ngayon guys at nasa 8 kilometers na lang ang bubunuin ng ating mga tropa. Last 8 kilometers na lang tayo at makakarating na tayo sa finish line. So naidikit. Yan guys, at nagpangabot ng ating dalawang grupo. So bale isang peloton na ulit tayo guys. Marlocorum pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Ace Ocampo ng Burgos, naka breakaway guys at nag-iisa niya doon sa bandang harapan. Team Iba Zambales umangat at tila habulin ng ating breakaway. Isa pang tropang Zambales ang umaangat sa bandang harapan. Keno De Jesus nag-jump sa kabila pero hindi tinuloy guys. Sunura naman ang ating mga tropa. Kaya kompleto pa rin ang ating peloton guys. Maliban sa dalawang umangat na Team Zambales at yung isang breakaway natin na si Ace Ocampo. Sa part na to guys, bali tatlo na yung nasa harapan natin. Pinatay na yung trangko kaya wala nang sumusunod. Isang Burgos at itong dalawang Team Zambales. Tingnan natin guys kung gaano na nga kalayo ang kalamangan ng Team Burgos dito sa dalawang Iba Zambales na sumusunod guys. Medyo malayo na rin ang kalamangan nitong
tropa nating taga Burgos guys, sa dalawang iba Sambales na sumusunod sa kanya. Nasa 400 meters na rin guys siguro ang layo niya doon sa dalawa. Tingnan natin guys kung kaya niya nang ituloy-tuloy ang pag-breakaway hanggang sa makarating sa finish line. Bali tatlo na itong sumusunod sa ating breakaway guys. Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team sumabay na sa Team Sambales. Guys, dito naman ang ating peloton. Dalawang tropang Sambales pa rin ang nasa harapan. At patay trangko pa rin ang banat. Bali ito talaga yung inaabangan ko guys, yung ipapakita ng grupo yung sprint level nila pagdating dun sa finish line. Pero sa pagkakataong ito, medyo nakalayo na yung ating breakaway at yung tatlong sumusunod baka naabutan na nila guys. So di ko alam kung hahabulin pa ng grupo ang ating breakaway, kaya panoorin na lang natin. Samuel Almandres at Franz Magno ng Team Sambales magkasama dito sa bandang gitna guys. Nasa di kalayuan sa harapan ang ating dalawang breakaway, Ace Ocampo at isang taga iba Sambales din guys. Medyo may kalayuan yung ating peloton guys, kaya ito nang babantayan natin, itong dalawang nasa harapan na breakaway at yung dalawa pang nakasunod dito sa bandang likod guys, kung sino sa kanila ang hahabol at unang makakarating sa finish line. Yun nga guys, at humahabol yung isang tropa natin galing sa likod, Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. Humahabol guys, iniwan niya ang isang tropang Sambales, kaya tingnan natin kung kaya pa niyang abutan yung dalawang breakaway natin. Yan guys, at papalapit na tayo ng papalapit sa finish line, pero wala pa rin sumusunod sa ating peloton. No, kaya ang binabalak nila, hahabol pa o hahayaan na lang itong mga nasa harapan nating bikers na siyang magtapos sa laban na to. Yun nga guys, Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team, naabutan na yung dalawa nating nasa harapan na isang tropang Burgos, Ace Ocampo at isang J. Christian Maya ng Team Sambales. Yun guys, nasa 400 meters na lang tayo at hindi na ako magsasalita. Panoorin na lang natin kung sino sa kanila ang unang darating sa finish line. And guys, at malinaw nating napanood na ang unang dumating ay si Ace Ocampo ng Burgos, pangalawa si Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team, at pangatlo si J. Christian Maya ng Team Sambales. Ayun nga guys, at kunti lang pala ang kalamangan ng ating tatlong nanalo sa ating peloton. Humabol din lang pala sila guys, pero hindi na sila umabot sa finish line.